Kuristupe! Kumusta kayo? So, for today's vlog, i-introduce ko po sa inyo yung aking bagong gaming rig. Oh yes, daddy! Okay, so syempre nag-vlog na naman ako ng walang ligo. Okay, pero syempre sanay na kayo sa akin, di ba? Nung nag-vlog ako, nakikita niyo yung pagmumukha ko na walang ligo-ligo. Eh, hayaan nyo na. Ganun naman talaga. Ganyan yung makikita ang tunay na vlogger. Kung fresh ba siya kahit wala akong ligo. Okay, so for today's vlog, yun nga, nasabi ko na kanina at uulitin ko na naman nasasabihin ko na i-introduce ko nga po sa inyo yung bago kong gaming PC. Then, nabili ko siya in a worth of 35,000 pesos. Ay, ganda. Ting, ting. Kaching. Okay, so iisa-isahin natin siya. Then, syempre, bibigyan ko kayo ng medyo mga montage lang ng mga parts na ginamit ko doon sa mismong gaming PC ko. Okay? Stay tuned para malaman nyo kung ano yung mga prices yun. Nilalagay natin sa pinakadulo na ating video. Na kung interested ka magbuo ng gaming PC, stay tuned. Panoorin mo siya hanggang dulo para may idea ka kung ano yung gamitin mo or ano yung bibili mo. Okay? See you! Mic test. This is Kuristupe speaking. Kamusta kayo? For now, we're going to introduce our computer parts. Let's start with our chassis. We have the Omega Torva Mesh, a middle tower PC case claiming to have extreme cooling performance. For our motherboard, we are using B450 AORUS M from GIGABYTE. For the processor, we are using the RYZEN 5 2600, a 6-core 12 threads processor. Don't look for the processor, it's already installed. As you can see, I've already opened up the PC case and installed the processor and the motherboard. And as of the moment now, I'm already preparing the motherboard to be installed in the PC case itself. For this part, we are going to use the Patriot Viper RGB White. See the screen for the details. On placing the RAM, make sure to open the locks and check the corresponding pins that will match the slot. Apply a bit of force, then wait for the locks to close. To use the dual channel of the motherboard, put them on the 1 and 3 slots. Kinda take note not to touch the pins with your hands, for it may discharge static energy on the RAM. Now I've already put the motherboard in the PC case. Zooming in, and you can see that the front panel controls are now connected. After the graphics card, we are going to use the ASUS Dual GeForce GTX 1650. Nice fit for our graphic card. The Big Quiet 600 watts 80 plus bronze will be our power system unit. And here our drives. Our chassis has a drawer-like feature and core compartment for our drives. Okay, sa mga Yobabs, medyo na-stress ako sa pagkakabit ng computer na yan. I-stress ako. So far, nakabit ko naman na siya. Let's see kung gagana siya. Fingers are crossed. For the display, I'm going to use the 24 inches IPS monitor of Envision. Okay, so currently, unbox na natin yung ating monitor. This is the Envision IP24V1. 24 inches siya na monitor. Let's go. So, meron siyang kasamang HDMI cable. Then, yung power cords niya. Tapos, ito, yung mismo stand niya. Okay? Ito siya.
Chilin! Now, this is the moment of truth. Okay, so far, gumagana siya mga Yobabs. Okay, so reboot and select proper boot device or insert boot media in selected boot device and press a key. So, install natin siya ng OS. Tapos ano na, let's go! Okay, sa mga Yobabs na... Teka lang, hindi ako makainga. Na-install lang ko na siya ng OS pero dahil wala pang internet, hindi ko pa masyado makonfigure yung mga drivers niya. Pero kung makikita nyo, ipapakita ko sa kanya later. But for now, sobrang na-excite po ako. Sa totoo lang po kasi ever since talaga na is may problema na kami sa internet. Kasi mostly, sa computer. Mostly kasi yung computer namin galing dati sa sa mga uncle ko, ganyan, sa Korea. Tapos, ayun, hindi talaga siya tumatagal. Ewan ko ano ba meron sa akin. Problema ba sa akin. Anyways, dahil nakabuo na tayo ng bago na ating computer, let's go. I-set up natin yung ating kwarto into small studio. Kasi hindi naman malaki. So, ayun. Check nyo na siya. Looks stunning. Good job, Kuristupe. You're doing great and you're doing awesome. Alright mga Yobabs, so ayun yung pinaka-setup ng ating gaming PC as of the moment. Then we will do our best. We will hard work. We will work hard. Okay. We will work hard para somehow ma-improve pa natin yung current setup natin. Ayun, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking pag-build ng aking gaming PC. Then, if you have further questions, comment nyo lang down below. Then, I will try my best para sagutin sila. Tapos, for our price list, it will be posted at this part. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, nakita nyo siya, then makikita nyo naman din yan sa description box. So, para hindi kayo nahihirapan, check nyo na lang doon mamaya kung ano yung listahan ng mga prices na yun, tsaka kung saan ko sila nabili. Dumadami pa rin ang numbers ng ating positive cases. So, kung bibili kayo, may plano kayo bumili ng gaming PC or ng mga parts, make sure na mabilis lang kayo. Kung gusto nyo talaga makita siya on personally, on physical, makikita nyo talaga siya. Kasi medyo mahirap din kapag delivery lang. Gawa ng baka hindi dumating sa'yo dito na maayos yung delivery items mo. Then, isa pa dito is, ayun nga, ang gusto ko lang sabihin sa inyo is kung gusto kayo may ma-achieve sa buhay nyo, kung meron na talaga kayo ever since na gustong-gusto pa lang, bata pa lang kayo, may gustong-gusto na kayong gawin or bilhin, paglaanan nyo ng panahon, paglaanan nyo ng effort, ng hard work para makuha nyo tsaka ma-achieve nyo siya. Okay? Sabi nga sa mga kilalang mga kasabihan dito sa Pilipinas na kapag may gusto, maraming paraan, kapag ayaw, maraming dahilan, ganyan. Then, isa pa dito is, sabi nga, isa pa, dagdagan pa natin na isa, sa sipag at tiyaga, may nilaga. Yan. O, so dahil ngayon, di siya nilaga, sa sipag at tiyaga, may gaming PC tayo. Okay? Well, that's it for today mga Yobabs. Then, sana nakatulong ako sa inyo or sana nagkaroon kayo ng interest sa pagbubuo ng sarili nyong gaming PC, ng cheap na gaming PC. And hopefully, sana mas maging maganda at maging productive pa yung mga video at saka yung mga vlogs natin. Dahil meron na tayong talagang high-end na panggamit sa mga editings natin sa video. Kasi ngayon currently ang ginagamit ko is yung cellphone ko. Okay? Basta alam mo na yan ha, follow mo to, like and share mo na itong video na ito, comment down below, then mag-subscribe ka na para big time! See you again sa next vlog mga Yobabs, it's your boy, baby boy, Kuristupe, stay safe!